Ate, may lugaw kayo? Yung hindi nakakain sana. Meron kayong lugaw nun? Kasi, wala kayo nun, Ate? Yung ande, yung hindi nakakain. Sir, may lugaw kayo? Lugaw? Hindi ko yung hindi sana kinakain. Yung hindi kinakain na lugaw. Wala kayo na? Wala ka na, sir? Wala ba, sir? Akala ko meron eh. Kasi dito ako pinapunta. Wala, sir. Pero may lugaw kayo yung kinakain lang. Pero yung hindi kinakain, wala. Ganun ba, sir? Okay, sir. Salamat. Sir, may lugaw kayo? Meron kayo yung sir, yung lugaw na hindi kinakain? Wala po? Meron din eh. Bago. Lugaw na hindi kinakain. Ha? Meron din ko eh. Lugaw na hindi kinakain. Sir? Ay, wala ba dito? Wala ko meron dito. Dito ako. Sabi to, meron daw dito eh. Wala talaga, sir. Okay, sir. Salamat. Ate, may lugaw kayo? Yung hindi nakakain sana. Meron kayong lugaw nun? Kasi, wala kayo nun, Ate? Yung ande, yung hindi nakakain. Oo, meron yun. Akala ko meron kayo, bibili sana ako eh. Wala yun, Ate? Salamat kayo, i-upload ko. Salamat po. Anong pangalan mo, Ate? Ate Grace, shout out kay Ate Grace. Ikaw, Ate, anong pangalan mo? Ate, Ma'am Joyce, shout out po kay Ma'am Joyce. Salamat po sa inyo, ha. Sige po.